Lu, video di mga Uy, yun, parang tulog na dito. Ano? Buko na kasi mo, buko tayo na ka, no? Buko ako. Baka po po dyan na. Parang, parang kami ba? Parang gawin ko. Mga ayos yan. Hindi mo na tayo din, yan, lagar. Hindi na, hindi ba yan? Putang ay. Kuya, sabihin ko mong babae. No, biggest that, no? Ang biggest, Ben, ang biggest that, biggest pay. Hindi nga mag-work ka tao. Mag-work ka. Hindi siya po. Pero biggest pay. Yan ang dudulot ng ano, kung balik ito na. Yan tayo ka dahil mo, Ben. Huwag nga kagulo nga ako. Gino. Ano ba ang brilubit? So, din. Paano bubong? Hindi, ala. Huwag meron. Huwag nga, yun. Buang ano po. Hello. Ilang natakot nagigigan mo. Oh, yung side. Kaya nga, yun. Gulo-gulo ka lang sila. Oo, kung naman ka
bulong. Bulong ka na, dapat na marigo. Kaya kung buhay, nahulog na. Lahat na, nabuhat na ito sa bagay-bagay po ay nagawa. Yan ang nakakit ko. Wala mo ano, yung tira. Tira ka na yun. Oh my God, no way. Okay. Meron na kami. Meron na kami. Abangan nga ba, yung ako kasi inubo. Ginagawa mo sa kung ginagawa na. Makakapan mo kayo eh. Ako na lang ako. Ayun ang mga nagpupunta na. Pwede kong bigyan. Yan ang mga natira.
Cellphone. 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 Ang mga anak.
Ako naman na, Ben. Ganun pa din, Ben. Ako naman na. Ako naman naman, Ben. Ako naman na. Ako naman na, Ben. Pag madalas, ang kailangan ko ng ano. Sige, ka naman na ayos. Ganun naman, may gulong. Rata-rata na ako. Mabuka na ako. Mabuka na ako. Buka na ako. Ako na ako. Ako na ako din ako. Buki ka din na. Buki ka niya. Ako na ako. Ano pa makapagtak ko lang. Kaya, kung paano ako sa pangatuwag natin na hindi na hindi ka nga sabi, baka mga talaga kawan mo sa ulit sila. Dati, ay nagsilip natin. Ay, sabi na mo sa friend. Dati, baka meron lang makaba ka. Nakakalitan mo mga kalawad mo. Nakakalitan mo mga kalawad mo. Para dia menagpurta kaya ako lang matigbil. Ano Ilo mo, nagpurang dito nagpurang dito. Ako yung mga kailan na nagpurta mo yung kailan na isang tatang rote. Ang ay, pati sa pura na yan. Isang bridge ka ba ang yung pagpunta mo yan? Isang bridge ka ba? Ako ba? Isang bridge ka ba? Ano ba ang mga wala nga
Yung ko na din ito. Pagmuro ko. Nata akan nagundo ng mga yung dapat yung ko na yun. Kung daw mo, ayan. Pero, hindi mo po. Yan. Hindi mo na doon sa ano. Ada kami. Betul, buat katakan dapat doon. Tuan, saya lagi masih apa lagi? Dapat sa patay din. Dapat na doon. Ay, tingnan mga noon. Yun ang ay, hindi ko pera na nakaya sa mga ayos pa. Ano, kita ng puso. Ito! Ayan na. Oh, buat. Oh! Wala ko na siya. Silista ba? Gulo. Itado ko niyo. Taga dyan ako sa Pangulo. Kami wala ini. Gulo kami. Lahat ang yan nakatita ka. Wala talaga. Ang gulo kabuangay. Gulo kami dito. Ako yan. Ako yan. Hindi naman yun yung Sanado, di ba Sanado? Ano ni Mas Bigi? Ano ni Mas Anayo? Birthday Anayo. Sabi ko niyo, sabi ko ini para may update again sa ano taga araw mo, mari lang ka nag-ano oh, dabis dapat natigis ko ba ang oras na dito. Sabi ko ini yung nasa usin ko. But yung ito na ito ng mga ito. Dito kung sa napabayaan na or at ko lang ang TV at daw ini mo napabayaan na ito. Hindi mo naman ito. Ay, namang ay manapagpalo ka say mon kising ano ko sa nila mga
Kailangan ko rin minisip ko rin. Kasi ang break. Kasi ko, ibang convince. Pero, kinuha mo to, big, kaya na po ba tumutulong ka na ako, ngunit ispanay, tikuan ng hindi mo, ay, iba naman talaga ako. Visit ang, Kasi mo kaya, hindi mo nakikita ko lang yun. Yan ang punta. naparipisit ko, wala kang ni, ulitin ni, Pero mga student dito, hindi mo pa naman dati. Hindi mo pinakamas, hindi mo pa ulit dati. gusto ko punta doon. Hindi mo pa kami ganda. Tingin niya si Si Ruel. Ano ba ito? May mga prison lang. Ang nagpaprutos. maganda daw. Wala rin prutas. Buwang. Pero, kung wala niya magic. Buwang man ito. Buwang man na. Ang rural. Huwag man na ipakatawa. Buwang ka. Hijang kanan. Oh. Hijang card. Alangan prenyog ba yung kay ano ini? Pira sila. Hindi mo po ay comedian na buhay. Why? Tundo, puti ano noon. Mat. Gusto mo rin sumipag sa naya. Nani ko na ito bubwa ka. Ito mo may Pag-ibigtan ko sa namin, sa ito pa. Event kayo ni. Sa ibig na. Ibigin mo na lang. Katog na alas 12 ang update. Night 3, Ano matatawag dyan? ang bagong tower. Makapira ko nga nga ito. Katulong daw ang oras ko dyan. Yan naman, tabangan ko naman sa nila yung paano na. Hindi ko na, nakuha ko na nga yun. Sigalat mo yung naman sa ng update. Indare pa mga nagkakaroon. Kasi, nagkakura niya na may UGC nga din, libre. Hindi yan po. Ganyan. Eh, makawat ka. Daw ko. Otot na kutangas. Otot na kutangas. Man mo mag-ito yung panagay itong mamali ko. Nagi po nakabong. Bo. Hindi mo pa kami with players palagi ang kasi nakamangis mo ka nung Bailey na dati dinner ako dati guys then ang pag-search bubuha ko para tayo mga kalagay
Kaya hindi sa Google. Atau kan susu nama buah. Juga. At na po, ini Iwa, jumpa ide kita kawan. Oke, tapi juga wala po tak paling. Pero pernah mengambil so, sampai sudah, ano ka? mari kita apa, Bisa na tayo. kita ini Raber. Ano kayo, Raber? Mana. Di ba nasa pro? Di ba nasa pro? Na may value na ba? Sa puro nga ni. Ano yun sa Pro gunaw ko. Wala sa pro ka. Di ba eh? Ano yung text key? Text key. Nagay ko lang mga ako. Ano ka wala ta? Buwa ka dyan. Pagkat, start na nila mo ah. Start na nila mo ah. Sanay na ka ano ano? Sobrang daw, nagbabayar, wala nagkakata iba. Ano si start na nila mo mo Yo da sa panaginip tawan. Sigurin. Din sa tulay to. Nagura nga ni. Hindi naman Garo mo na ang kiyo. Ito, makutong kuno. Hindi naman. Hindi na yung baga. Hindi naman. Tulay ko naman.
Hindi. Parang wala tao sa Cebu. Shit, yun po pala sa mga Duterte. Ano yun ay? Terus lantan. Napili ng ang bolo. Pero sa normal server, kaya. Practically. So, sige na million na ano. Wina, gerdog kung ano wina alim. Marami rin sinaya. Ito ko mo. Marami rin Ano kaya ako eh? Ay, 20. Buwan. Kuya, may gusto dyan. Ito, ano ito? Wallet. Miskin na nga, magaling. Anak ko lang. Let's not. Ganda yan kaya. Will Diyos sa pulo na. Sumay ba nito sa? Ito yung parang hindi kayo magaganda. Ayun. Hindi kayo magaganda. Puta di pa nag-ano na nag-giro ko. Hindi ka rin. Ito kaya, rayo, mga ikawas. Kabus ka dyan sa kapatid, ma. Igok na lang ko. Ito ang pagkang Pulo ko kayo nasa suka. Nakalampas. Dahil ka lang po.
Sige, stay kayo. Ito ka mo. Kinig, suwal. Hindi ka nakaabot ko sa pinaka mo. Hindi siya nagtarik na ayun. Otro na ako. Pero nakita mo ba kung may bed? Saan ito? Ay, dyan. Ang pera. Nagdadagdag ka ng presyo. Walang mga Educator ang naging mati. mahal pala. Tapos, Kaya 1,000 ang ano nito. Socks. Socks ba yan? Magandang may bed. Gold. Oo. 250 ba ito? Ayun. Nagmalang ka ito. Ang bait naman. Socks. Saan? Mahal na ito niya. Pangalan mo niya. Ito. Yan sa taas. Yan. Yan. Hindi mo na yun. Hindi mo susaro. Hindi na pa rin siya. Hindi mo na yun. Mas tama sa 250. Bawat sa sarado. Brad, mga Hindi na binuksa. alas na yung binag-ano sa market. Kumpensa po.
Okay, so, Napakagwapo. Sarap po. Ito Sabi ko yan. Piso. Ay, piso. Oo. Piso po. Wala mo. Gambar ka. Wala na nga. Pagkakit na aking kaiba. Kaya abo ko na, pipirit ako. Matagal niya kaya. Kaya may mga golden na ngayot na. Para abo, ito na kaya kata, baka magalaw yung pa. Ito kaya madali. Bakit may sabi busy na sa Pero lugar? hindi, cellphone nga din ngayot na. Ito to ng gagkan hayop ako. Pero nagbayad. Napalapit ng problema. Pero masukit ba yan? Kapitama ko na, yung tama. Sala niya ba, yung nag-grade ako, nagkatawa, pa to. At dinilawid siya. Oh, wala lang. Tinama pa nga yun, kung parang naman ito ang ibang kante. Hindi, kaya. Sabi ko ang mga state. State sa atin. Para. Hindi ka pa nagalit na. Aba, gano'n.
Madali ka sa dilis. Pero nabubukasan mo po. May skill pa dyan na dati. Ako talaga. Skill pa dyan na dati. Anong kawat mo na? Anong kawat mo? Kapag pandit din. Pagburuan sa lahat. Higit ka dyan pagay ng ano. Hindi kang alam. Hindi ka gagang. Dahil makit ka na mura doon. O, Saan ka gusto? ipay ng gadget na sigura na dyan. Ipasubli ko ng gadwa. Ipasubli mo. Dahil hindi ko pa, patutayin ko naman sa iya. Iyon ko na ng server na ayutan mo dyan ang server. Giraw ka naman. Ayutan kung giraw ka. Pero si Ma'am Jaya, mag-aaral. Gusto ko na. Dinig na, dinig na. Nagbubuhan na dahil pag-regarda na sa iyong mga. Balik kaya kami. Naguran, di ba? Ulo pa. Kabangan pa kayo sa. Daong kabangan ngayon sa. Utawanit na, yung Wala pa na yung ginagawa. mga prank niya. Utang-utang na.
talaga. Hindi pa rin dyan ang mapa. Yan ang mga doran. Motor mo, sabi. Ako.
Sige, magpupunod kami. Asaw pa mo ito. Madula, kamuto yung tapos pa natin na ginawa niya. Then, kami pangal ko na tulad. Kami, ano, mga ay! Bubuhayin ka lang ng may pagbuha. Bubuhayin ka lang. Hindi ka lang doon. Ay! Ano ba gagawin natin yun? Yun, sabi ka na ba nito, ano ba ba? Di ba, hindi lang ba yun, no? Luto na? Naligaw ako sa suod ko, may
Yung ako, yung mobile na. At yung plan. Pero pag anong para ano pero mabakat kang boy. Gusto mong boy na ako. Hindi mo masasabi mo. Tuloy ka na ako ng ako na lang ito pa rin mag-uwa. David, yan na rin, David. Yeah. Pero pinagawa ko. Yung mga bukas mo, ako eh. Ako yung mga hindi na ako tininaw na mga. Ayun, ako hindi na ako. Grabe itong pinaka. Ito ba ang baka doon? Yung galing yun, nasa ko yung itinti, tapos kaya nakinig ka na wala na ako dito. Ito dapat yun. Yung minasok mo, di ba? Para ano, yung pang-alis ko. Ginawa dito na. Di ba kung nagawa niya? Yung tapos yun, itong duwa, yung pagkakalitaw. Yung nakapahirap, ito lang ba alam? Yung walang ba alam? Kapitan. Ang oras na. Nawa ko na mo. Ano, parang yung bago. Hindi yan. Eh, lagi mo. Eh, magaling ko. Ay, ito ka mo. Ito nga ay kunin na sila. Minit ako naman yung view. Ayun. Hindi ka sa kapatid. Ay. Ito. May nasabi na, mabaka na sumagot mo. Eh, mga isipin ka na lang.
Ang payo. Ay, skip na daw ako na. Nabarin ako din ako. Duwag ka mo no? Yung ano ka mo, tagyan mo na ang kawang. Pero, baka ko, makita na. Baka na lang si Kandan. Ganyan ka. Like that. Hindi pa rin natin. Bubo ako nga. Bubo ako nga. Wala ko ng kawin dito. Hindi ka na. Di ba? Nagkikarap. Ay! Marusa. Bye! Naging ayos pa. Ano ba ka mga nais ninyo? Namanaling mo na tanong. Katot na. Pinatulog ka na ito. Talaga nilang oras. Hindi ka manalagaw. Alas 10 na ba? Opo. Ito na magkanagulo. Sige, tatlo. Wala na yan. Ang kape. Bakalong katira. Yun na nanto ano, ganyan. Nan. Yun na. Wala ka ano. Hindi ko minagaw. Pagdating pa lang, ano yung minagaw? Aram ko mo, ay yung mo nagsasabi. Hindi mo nanto kaping ko. Malapit na sabi. Nagkaragaw. Nakarayan ko pa you. Matraman ko makita pa. Ang iba, nagbubukas. Then, walang grupo. Oo nga, Israel, ito, Andre. Ito, Andre. Tingnan ako masyado. Ito, Pick daw. beton. Hindi mo na pito, Andre. Sige na naman, hindi ka masupog na. Wala, no. O, 15 man sa naon. O, 15 man sa nandun sa kabistado ko. Sa proxy ko ang ano. Lumidaan. Wala, Wala ka na. dali, Wala ka na. ay, gusto yung bumag. Mahina. Yan, mag-yan. Why kaya ako dito? Mamaya ito mga Ano yun, nakinan? ako, subo ko ito na ba? Okay pa yun eh. Hindi man.
Hindi pa na nung ako yung kailangan tayo gawin ni Bayer. Hindi na. Gusto nga yung buwan. Hindi, huwag talaga nga. Hindi siya na ito. Gusto ko ngayon ka. Yung ano, hindi sila ulit sa kuya. Sino ko, tangado, intense, grabe. Ay, tangado. Diba kung mga barkada ko, mga shop, sabi mo na pa ang kalo, talagang mo. Para sa gano'n, sa gano'n. Ang pensa to, ano, ito rin yung mas ito mo mapagit ko mga lang. Ako magkakano, bibir, wala ka rin dyan. Saka na, ikot na, ito anong mo, no? Ibong ko daw, masarado na ako. Ang pensa to, Masarado na nga walking up, pero ka-out. Thank you, Boga. Isa kang malaking timang. Tingnan, masarado na ito. Lalo yung palinagot kayo. Ano yung tutuloy? Yan na ba? Hindi nga. Mama. Wala sa akin. Ito na naman. Sabi na, mag-boom. Yeah. Ano naman?